Nanababaw kabalin, welcome to Where in Pampanga. Yes, for today's vlog, nandito tayo sa Angeles City, specifically the Spa Arcadia. They have been in the service for a long years and nakilala sila sa mga massage services nila. Yes, so ngayon naman, titingnan naman natin yung mga bagong services nila na in-offer dito. So yung mga Patreons, mga suki nila for the massage, one-stop shop na lang to guys. You got your other services na tsak na magugustuhan ninyo. So if you're interested to know more about them, samahan nyo kami. So tara, let's go! Coming inside dito sa pinaka-spa area natin, ang location nito guys is katabi lang siya ng 128 Shabu Niku in front of Security Bank Balibago. So this is along Tang Avenue, and once you got here, meron siyang sarili niyang parking lot. Ayan, so siguro this can accommodate up until 5 or 6. Yes, so sa mga customer na may sariling sasakyan, hindi mo na problema yung parking mo dito. Medyo tago lamang siya guys, pero I think that adds up dun sa privacy, dun sa tahimik yung lugar, and at the same time, yun nga, ako add sa akin yung additional parking. Actually, yun din kasi lalong dito sa Balibago, napakahirap ng parking. Tama nga. So, ano yung mga services nyo dito? Massage at nail services po, sir. Bale, ito po, sir, yung mga nail services. May mga eyelash extension kami, eyelash lift. Gusto mo po, sir, magpa-foot spa po kayo. May package din po kami, sir. May gel na po siya na manicure, foot spa, and then massage na po. So, maliban sa massage, meron na tayong nails, meron din tayong eyelash extension, ma'am. Opo. So, yun. Hi guys, I'm Ranala Nicole Cruzrogando. Kanina, pagpasok ko, wow, parang feel ko na agad na maganda sa loob and mabango. Tapos yung mga nandun, maano sila, maasikaso sila. What services na nangyari sa atin? Nail extension. Tapos, gustong-gusto ko siya, sobrang ganda. Dito ko na dito ko mas napapalawak yung confidence ko na, ayan, feeling ko maganda ako pag na ganito. Feeling ko kasi karing ko magiging masaya. Nare-recommend ko yung Spa Arcadia na dito kayo magpagawa ng nails kasi sobrang ganda. And eyelash din, meron din pang kids. Ma-invite ko kayo dito. Alright, so yun nga guys, another place for you to check out. This is Spa Arcadia. From their beginning na nakilala sila sa mga massages. Actually guys, they have one of the largest kumbaga bed numbers, no? They have 21 beds for available. Massage. Yes, for massage. And for nails naman, they are available na rin. For nails, for eyelashes, for foot spa. Yes. So, feeling ko mag-enjoy talaga yung mga ladies natin dito. Alright. The Spa Arcadia, for the nails and lashes naman, their operation time is from 1 p.m. to 10 p.m. And for the massage naman, 2 p.m. until 11 p.m. Monday to Sunday. Alright, so ano pang hinihintay nyo guys? If you wanna feel relaxed and at the same time look gorgeous or sexy sa kanilang mga other services dito, gotta check out the Spa Arcadia. So that's it. If you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and visit the Spa Arcadia. Thanks for watching.